everyone, this is Azu. Welcome back to my YouTube channel. And today, very short lang tong clip na to because I'll be sharing with you how I edit my Instagram photos. Don't judge, hindi bayad yan. Baka sabihin nyo, ang GGSS naman na to. So, naka-screen record na ako. Madami akong application dito. But, I usually use 3 applications kapag sa Instagram. So, let's move on na. So, the first application is this one, yung preview. Click nyo to. Actually, naka-ready na yung i-upload kong photo. But as you can see, ito yung preview, diba? Tapos, makikita nyo sa Instagram ko, ayan din yung feed ko, ayan o. So, it's almost the same. So, dito ko tinitignan, like, kapag bago ako mag-upload, anong itsura niya. Kasi ang hirap kasi yung mag-upload ka directly sa Instagram, tapos pagtingin mo sa feed mo, ay parang off siya, ganon. Maraming ganitong applications, but the application, ang redundant, but yung applications na pinapakita ko sa inyo ay free to, so everyone can use it. Pero if meron ka namang budget and afford mo yung mga may bayad, for example, may mga features siya na may oras yung pag-upload, why not? Go ahead, diba? Ito yung i-upload ko. So, medyo dark siya. Kailangan ko talaga siyang lightan para magbagay siya sa feed ko. Ito pala, guys, before anything else, ha? Itong video na to, I'm not bragging or something. Alam ko sa sarili ko, hindi ako feed goals. As in, puro mukha ko lang to, puro selfie. Kasi more on makeups yung content ko. And wala talaga ako photographer. So, sarili-sariling kuha lang siya. But I can tell na yes, medyo nag-e-effort ako when it comes sa parang, what you call that? Parang color. Yung vibrant, something ng feed ko. So, yun yung isi-share ko sa inyo. Ito na yung second application. As you can see, nandito din yung Lightroom na pinakasikat. Alam ko, halos lahat gumagamit niyan. Marami nagsasabi, anong preset yung ginagamit mo? So, to answer that question, I'm not using any preset at all. Meaning, nagmamana-mana po ako. So, itong gagawin ko, pwede nyo rin gawin sa Lightroom if hindi kayo sanay sa ibang application. But in my case, mas nauna kong makilala ang PS Express. Ayan. So, ito po yung ginagamit ko. Pero yung mga steps na gagawin ko, kaya nyo siyang gawin kahit sa Lightroom or even sa, phone application. Yeah, madali lang yan. So, ito na nga ang aking challenge. Diyos ko, wala tong practice. So, marami siyang features, ganyan. Pero, pupunta tayo sa adjustments. And hindi dyan, kasi may bayad yan. Dito na tayo sa light. So, ito na nga yung ginagawa ko mano-mano. So, sige, kailangan ko kayong pakitaan. Ano ba to? Ayan. Mumukha girl. Wait lang. So, usually mga ganyan. Nakikita niyo ako nagko-concentrate, no? Baka sabihin nyo, ang GGSS naman na to. True. Charot. Di, pero syempre, kahit pa paano, gusto ko maging, wala lang, maayos lang. Actually, hindi ko nga alam ba't ang daming nagkaka-interest paano ako nag-edit. I do cover my pimples, acne sometimes, if needed talaga. Like, for example, work siya. So, papakita ko rin sa inyo yun. Napapressure ako sa inyo. Parang feeling ko, konting mali ko lang, mapapahiya ako. Siyempre, binulog ko to, dapat confident ako, charot. Pero guys, kahit ako, minsan, hindi siya nagagawa na isang edit lang. So, nakakailang edit din ako sometimes. There. Hindi ko alam kung ano itsura ko ngayon, ha. Pero hindi ako nagmamaganda ngayon. Pag masyadong vibrant, yun yung napansin ko sa akin. Kaya, mapapansin nyo, diba? Kapag nag-upload ako na parang brand-related, I always make sure na sa second photo, yung raw niya, para makita yung totoong kulay. So, pwede ba to? So, gagawin ko ayan, pero hindi ako sure, parang feeling ko masyadong light. So, actually, itong alam nyo before, na-try ko kasi yung free trial nila, pero hindi ko na kaya yung maximum. So, kahit yun lang, 85%. So, ayan na, diba? So, punta tayo dito, and then, there you have it. So, makikita nyo dito, i-delete ko na yung raw. So, makikita ko ngayon dito, okay, kulang siya sa contrast, masyado siyang light, okay. Wait lang. Saturation pala. Anong contrast? Ganun siya. So, ewan ko. Kasi ako gumagamit ng preset. Ang problema kasi,
Ako lalo, kung mag-picture ako bigla-biglaan, wala akong iisang place. So, iba-iba yung kulay, iba-iba yung lighting, iba-iba yung ilaw nila. So, hindi pwede sa akin yung may preset. So, yan. There you have it. Hindi naman ako OC na kailangan parehas na kulay. But, yeah, as you can see, ganyan. Ganyan ako mag-edit. So, kunyari, branded to. Tapos sabihin na natin na may pimple ako malaki. Meron akong time na may ang laki ng pimple ko sa ilong. And I had to cover that kasi branded siya. The last application na I use whenever I need to, kahit ayoko man, so ito na tayo sa Snap Speed. Marami din siyang tool. Like, pwede mong i-expand yung photo mo. Kung may mga magkipicture sa'yo ng OOTD, perfect siya. So, saan na ako? Ito, recent. So, kunyari, ganyan. Ano bang pwede? Anong pwede? So, kasi kunyari, ito, meron akong, ano dito. Alam ko, freckles ko to. So, ang gagawin ko, tools, and then, ayun, ang dami niya, oh. Pero ako, I'll be using this one, healing. Tapos, ayan. Di ba wala na? So, ayan, kunyari, ayan. Sige, try ko din itong mga ibang parts. Ayan. So, i-check ko. As you can see, ayan, oh. Ganyan siya. That's how I edit. And then, i-upload ko siya sa Instagram ko. There you go. So, that's basically it. Sabi ko naman sa inyo, super short lang tong video na to. Sana nakatulong ako or nagkaroon kayo ng idea on how I edit my Instagram photos. And if meron kayong other applications na pwedeng masuggest hindi lang sa akin, but syempre sa ating lahat na nanonood, yung damit ko tumataas siya. Huwag kayo mahiya na i-comment sila dito kasi baka may ma-discover pa tayong mas marami pang applications na pwede nating i-try. So, before we end this video, sana po huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko and also click the bell button para updated kayo sa susunod kong YouTube video. This is Azusa and thank you for watching! Bye!